Hi, I'm Kenny Romasa of First Waldeck Enterprise. And our mission is to help contractors like you to speed up your projects without compromising cost and strength. This portion is brought to you by Home Lockers. We design better, we build stronger. Hello guys, nandito naman tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. At ito ang isa nating tapos na 2-story na bahay na lahat ay Waldeck panels. Halika at pasukin natin. Check natin, inspect natin lahat. So, ito ang wall. Ang fence niya ay stainless pala. Yung stainless. So, pasok na sa main door. So, ayan, pwede siyang... Okay lang po ba makukuha na kayo ng camera? Okay lang. Okay lang. So, ayan po. Si ma'am, siya po ang owner nito. Ayan. So, pwede siyang malagyan ng cladding. Wall cladding na ito. Itong tiles na to. Oo, black and white. Ayaw mo na common naman sa akin ito eh. Saka, yung blinds niyo po. Korean, Oo, common naman sa akin ito eh. Kaya black and white talaga. Pati nga rin ito, white, black and white. Ito po, CR po ito. CR po ito. Ay, hindi. Guest room. Guest room. Kaya lang, may mga lamang pa. Okay na ba makuha? Tapos nagtabukso ako dito eh. Sa Pampanga. Kaya lumaki ang guest room ko. Oo, panalo. May sarili siyang toilet. Ayan o, dyan. Ayan ang toilet nila. Tapos tingnan mo yung corner. Ito pa yung ano, Ayan. ang ganda ng mga Oo, ayan. corners. Tapos Ayan patingin ang banyo nila. Oh my gosh. So, kuto Tingnan sa... natin yun. Kuto sa... Ayan, sa mo ilaw. Ako, explain. Sige, sige. So, makikita po natin dito na yung hulog po niya, tuwid po na tuwid talaga. Pangalawa, nakakabitan mo siya ng tiles directly kasi puro cement pa rin po siya. So, the best thing is, yung pagkakalagay ng tiles niya, yung paint niya, nilagyan po talaga maganda tingnan. Buksan mo ilaw dyan. So, kudos po sa Home Lockers kasi sila po ang nag-build at nag-design ng bahay ko nito. Pero pagdating sa colors, si Ma'am po ang nag-ano ng colors. So, iba rin yung galing ni Ma'am. Parang interior designer. Ganda. Tapos tignan natin ang Meron silang swimming pool. Sige, paki-open. Ayan ang mga ilaw. Apat ako ilaw sa gitna, parang. Ayan na po. Ayan. Wow, lalim. Ano ba ito? So, this is swimming pool. Ang tsura. Ang bahay. Exterior part. Yan o, mula dito, mula sa baba. Tignan nyo yung kantong ito. Yan tong kantong yan. Super straight. Bottom pataas. So ito yung parang storage kanina. Kita. Hello, hello. So ayan, fan. Then ulit. Corners tapos sobrang kinis ng wall. Tignan nyo. Ayan. Pati itong ano,
fence. Puro wall-type panels po yan. Tignan natin. Alright. It's waterproof kasi yung paint parang na ginamit nila. Ano na siya? Elastomeric paint. Considered as waterproof. Matuwa ka mga ano, dahil hindi na sila nagpalitado eh. Kung kasi paper lang na tumira, hindi na palitado eh. Wow po. Pati yung mga lightings. Nagugulat niya yung mga tapo. Mataas! Walang post. Ay, okay lang po. Malaki naman tayo. Ate, sa mga Go, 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 go. Saka ano. Take a good look. Like I said, it's work in progress. Oh yeah. Ganda. Kasi ito, isang powder room dito sa baba. Power room, yeah. Sa extra storage sa Yes. other things. Pinagsama na itong yung dyan sa kayo, ano, water. Oo. Water siya. Siya lang siya. Taga dito talaga. Hindi, alam ko po. Naumi na kami dito. Kaya gusto mo ito pala ito. Ayan, hold on tayo ng ilaw. Okay. Baka okay lang ba na makuha ka lang saglit? Sige. Di ka naman ako matataman yan. Ayan. Tignan nyo yung, yung corner ng walls. Ito. Na-achieve talaga yan kapag wall-type panels ang ginagamit. Although kaya rin naman yan sa hollow blocks, pero mas mahihirapan. Saka yung cost niya mas magiging mas mahal. So, pasukin ba natin yung mga room? Tignan natin. Ito isang room. Yeah. Everything work in progress pa. So, ayan. Tapos ito, isang CR. Ay, may tao. Wag na. Ayan, tignan natin itong labas. Ayan, kita na naman ako. So, yan yung front gate natin. Gate, saka so, okay, lipat tayo. Ito ang master bedroom. Tama. So, this is the master bedroom. Wow! Ang ganda ng sky. May sky sa loob. Ayan, picture natin. So, yun ito, master bedroom. Medyo invite talaga nila kasi pinapasok pa kami. So, ito, meron silang mini terrace. Patulak yung bukas. Ito talaga nagpapaganda oh. Ang ganda, nasa loob ka ng bahay pero parang sky sa loob. So, saan yung susunod? Ito. Ito na lang muna. Sige, ito ang children's room. Kasi yan. Ang ganda ng decoration. Again, computer. Call of Duty Mobile. Nalaro ko rin. So yan ang isa pang kwarto. So yan, ang ganda. Cabinets. Well placed pang babae na room. Ayan, ito naman ang view from the top. Hindi ka natin lang. Okay lang. Okay, baba na tayo. Thank you. So yung 2,000 per day. Ngayon, 2,000 na lang. Kami pong dalawa. Okay. Pero maliit Okay. na naman, nasa 2,000 plus na. Ako rin. So, ito yung
foods dito. Pero sabi mo talaga nila dito is kahoy. Tapos dito lang. Tapos, Ayan, bago. Oh, ang ganda. Ito yung tataas namin, mababa masyado pala. Ah, yung ano. Lalagyan namin yung patulong. Tataas namin. Yan oh, ang ganda ng ano. Suwabe yung ano, suwabe yung... Ah, kayo na po nagpagawa nito? Okay. Sinigis ko talaga yan. So, yan. huli, ang tema naman parang ng European Western style. Oo. Then, modern. Thank you so much Mr. and Mrs. Robert Abadam for the warm hospitality.